Pagpalang araw sa inyo mga kalyabe, may check upin tayo ngayon. Tahoe. No? Tahoe. Check upin natin to. May check engine siya. At talyado. Tingnan muna natin sa computer kung anong problema. Sakyan niya. Tahoe. GMC. Check natin mga kalyabe. Mapagpalang araw. Mga kalyabe, sinalang na natin yung computer. USA. Ito yung USA. USA tayo. GM. Babasa yan mga kalyabe. Yan. Yan lang yan. Manual natin para mabilis. Manual. Natin yung 14. MPB, LTD truck, MPB at saka incomplete. Dun tayo. Ngayon, Tahoe yan. Kailangan hindi sa GMC, Chevrolet. Chevrolet tayo. Hanapin natin yung Tahoe dito. Yon, Tahoe. Reading na yan. Control units, engine control module. Ano lang yan mga kalyabe, babasa na yan. Tama natin kung anong nagiging sintomas nito, nagiging finding natin. Yun, may English, kalyabe, may English. Sama na! Tagal magbasa mga kalyabe. Yun, bumasa na. Trouble codes. Yun, nagbabasa siya mga kalyabe. Buti pa to nagbabasa. Matagal magbasa mga kalyabe, parang hindi pumasok ng grade 1. Usap na. It's joke time. Wala. Yun. Current DTC P0121. Grabe, ilan? P015D. P02 125 217 218. Dami ah. Gusto natin mga kalyabe. 121. Wala ka na kan. 110. Mga kalyabe, sakyan. Wala tayong ballpen. Sulat natin. Sulat natin yung code. Mga kalyabe, ito mga code niya. Yung throttle pedal sensor, saka throttle position control circuit malfunction. Sa throttle bar nyo dadaling o kaya yung silinyador, yung throttle pedal. Yan yun mga kalyabe ito. Yung pedal na yan. Ito.
Bukan muna natin servicein. Reset natin, servicein natin kung hindi okay siya. Kung okay siya, servicein muna natin mga kalyabe bago sa throttle. Yung throttle body. Ito naman yun. Alinis muna natin bago reset, bago testing, kasi may nanggagaling din yan dito. Meron din dito yung computer na ukon throttle. Tingnan lang natin muna, palinis muna bago bukan natin service yung harness. Baka nagkukan lang, yun muna natin uunahin. Yun mga kalyabe, reset muna natin dito. Ano nga mga kalyabe, bottom bag, spray nyo lang. Yun yung galawin yung butterfly dito lang. Ayan nyo lang pa ito plus, yun lang galawin yung butterfly para hindi siya magbuko na taas mo na. Spray, control brush para mawala yung dumi. At sprayan ulit. Ayun lang matuloy yan. Ito yung pa-spray yan. Car vapor choke cleaner. Ayun lang matuloy. Parang gasolina to, parang matindi pa sa gasolina to. Choke cleaner yan. Natin. Natin. Napalitan na natin ito. Pump testing tayo. Ito. Yung pedal sensor. Yan mga kalyabe. Pedal sensor. Sa may lalim malutay lang yung siguro. Palitan na natin. Para test natin mamaya. Ito ko kaya mga kalyabe pag okay na yung sakyan. Doon mga kalyabe. Ito na yung tinapalitan natin ng throttle pedal sensor. Tsaka service natin yung throttle body. Okay na siya mga kalyabe. Ang mapagpalang araw sa inyo mga kalyabe. Maraming salamat sa inyong suporta at sa panonood sa aking mga video. Ito na yung sasakyan, no? BMC. Dito ko muna tapusin ang aking vlog mga kalyabe. Hanggang sa muling vlog mga kalyabe. Salamat sa pagsuporta at panonood sa aking mga video. God bless you all.